Han. Oh, Han. Kumusta ka na dyan? Ito, ayos naman. Kayo ba? Ayos din naman. Oo nga pala, Han. Nakuha ko na yung padala mo. Nahulugan ko na rin yung SSS pati PhilHealth mo. Salamat, Han. Kumain kaya kayo sa labas. Igala mo si na Patricia. Tiyak matutuwa yun. Hindi na, Han. Magluluto na lang ako. Gagastos pa ng malaki pag kumain sa labas. Okay na kami rito. Sige, ikaw ang bahala. Jenna! Si Rolly ba yan? Opo, Nay. Teka, pahinam nga ng cellphone na makausap ko ang aking anak. Opo, sige. Han, kakausapin ka rin ni Mama. Kahapon pa to naghihintay ng tawag mo. Nangungulit na nga. O sige, ibigay mo lang. Nay, ito po yung cellphone. Oh, hello anak. Hello, Ma. Kamusta ka na? Ayos naman ako rito. Inaalagaan naman ako ng iyong mag-ina. Anak, kailan ka ba uuwi? Namimiss ka na namin. Konting tiis na lang, Nay. December 15 na naman. Pauwi na rin ako. Napatagal naman yata. Si Mama naman, napakamainipin. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin kami sanay na hindi ka nakikita araw-araw. Bakit ka ba kasi umalis ng bansa kung pwede namang dito ka na lang magtrabaho? Marami namang pwedeng pagkakitaan dito. Wala naman ho kasing mapagpipilian at lumalaki na ang gastusin at bayarin. Nasasabik kasi kami sa'yo. Han, pinag-usapan na natin to. Hayaan mo, malapit na naman ang Pasko. Uwi ako dyan sa Pinas para makasama ko kayo. Talaga po, Daddy? Oh, ang talas ng pandinig ng anak mo. Makarinig lang na uuwi ka, talagang lumapit dito. Oo, anak. Uuwi si Daddy para magkasama-sama tayo sa darating na Pasko. Okay ba sa iyo yun? Opo, Daddy! Bibilhan mo po ako ng shoes dyan? Oo, bibilihan ko kayo ng mga gusto nyong regalo. Basta ako anak, ang gusto ko'y alahas, ha? Huwag mong kakalimutan. Si Mama talaga? Opo, bibilihan ko kayo ni Jenna ng alahas pag uwi ko. Siguruhin mo lang. Oo, hintayin nyo lang sa Pasko. Ang dami mong pasalubong para sa pamilya mo. Mukhang malaking naipon mo. Malaki ka dyan. Konti pa lang, Totol. Kaya nga, bala ko sa susunod na alis ko, 3 taon akong mamamalagi dito sa Saudi para malaki yung maipon ko. Ay, oo, maganda nga yan. Ikaw ba? Bakit parang wala ka man lang binili sa pag-uwi mo? Puro damit mo lang yata yung laman ng bagahe mo. Sakto pa naman ng pag-uwi natin, makakapag-celebrate tayo ng Pasko kasama ng mga pamilya natin. Hindi na ako masyadong namili pa dito para hindi mabigat sa bagahe. Yung iba, doon ko na siguro sa airport bibilihin. Ang mahalaga, meron na akong nabili na ibinilin nila na gusto nilang pasalubong. Hindi mabigat sa bagahe, sa bulsa lang. Bakit ba? Ano bang pasalubong ang gusto? Alahas si nanay at si misis, sapatos naman sa anak ko. Ay, yun lang. Buti na lang may budget ka para dyan. Dear love, hindi mawala ang excitement na aking nararamdaman. Kahit may kamahalan ng tiket ng eroplano, ay sinakto ko pa rin na makauwi sa pamilya ko sa panahon ng Kapaskuhan. Kahit 1 taon pa lang ako nagtatrabaho sa Saudi bilang courier driver, ay labis na ang aking pangungulila sa aking mga mahal sa buhay. Ano ba yan? Napakamahal naman ang tiket mula Riyadh hanggang Manila. Sa ibang site, nag-check ka na ba? Oo, pero hindi naman nagkakaiba ng presyo. Sige na, kunin mo na yan. Bigat kasi nito sa bulsa. Hayaan mo na. Ang mahalaga, makakasama mo na ang pamilya mo. Sa bagay. O sige, book ko na to. Sandali sagutin ko lang to. Hello, Han. Napatawag ka? Han. Oh, Han. Bakit? Ano nangyari? Bakit ganyan ang boses mo? Si Mama kasi, sinugod namin sa ospital. Ano? Bakit? Ano daw nangyari?
Na-stroke raw si Mama kaya kinailangan i-confine sa ospital. Han, nagalaw ko ng ipon natin. Ngayon naghihingi ng down payment yung ospital para sa 3 days confinement at sa iba pang mga gamutang kakailanganin ni Mama. Paano yan? Ganun ba? O sige, magpapadala agad ako. Sure ka, Han? May extra ka pa ba dyan? Huwag kang mag-alala, ako na ang bahala. Gagawa na lang ako ng paraan. Sige, Han. Mag-iingat ka dyan. Kayo ang mag-iingat. Balitaan mo ako lagi sa kalagayan ni Mama. Oh, Tol. Ano nangyari? Ba't ganyan na itsura mo? Si Mama raw kasi sinugod sa ospital. Ha? Anong dahilan? Na-stroke daw. Naku po. Naku, paano yan? Sumakto pang uuwi ka. Siguro, baka hindi na muna ako uuwi ng Pinas. Teka lang. Matagal mo nang pinagplanuhan tong pag-uwi mo. Sigurado ka ba? Oo, kailangan ng pera eh. Naubos na rin yung ipon namin kaya no choice. Han, bakit mo naman yun ginawa? Bakit mo naman pinadala yung perang pambili mo sana ng tiket? Eh di hindi ka na makakauwi niyan sa Pasko. Han, wala na akong choice. Ito na lang ang kaya kong isakripisyo para mabayaran natin yung bills ni Mama. Wala na rin naman na tayong ibang pagkukunan. Pero paano yung anak mo? Paano kung hanapin ka niya? Anong sasabihin ko? Han, kilala mo naman yung anak mo. Paskong Pasko pa naman. Magtatampo yun panigurado. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahalang kumausap kay Patricia. Ang mahalaga, mabayaran natin yung hospital bills para na rin makalabas na si Mama. Buhay. Ikaw ang bahala. Daddy, sabi niyo po, uuwi kayo ngayong Christmas. Bakit ngayon hindi na? Kasi anak, di ba nga na ospital ang lola mo? Nagdadahilan lang po kayo para hindi umuwi. Anak, hindi nagdadahilan si Daddy. Eh bakit ayaw mo na umuwi ngayong Pasko? Hindi naman sa ayaw ko, anak. Inuna ko lang na mabayaran ang hospital bills. Hayaan mo, next Christmas, babawi ako, okay? No! Gusto ko umuwi ka ngayong Christmas. Anak, hindi nga talaga kakayanin at nag-aasos ko na para sa lola mo ang pamasahe ko sana. Patricia, tama na yan. Sabi mo, pupunta tayo ng Star City para mamasyal. Tapos, pupunta tayo ng zoo para makakita ng tiger. Eh, paano na mangyayari yun kung hindi ka naman pala uuwi? Patricia, ipapadala ko na lang dyan yung mga regalo ko para sa inyo. Magpapadala na lang ako sa mama mo ng pera para makapamasyal kayo kahit wala ako. No! I don't want to have fun without you. Gusto kong kasama ka, Daddy. Wala ka na nga ng birthday ko, pati ng family day. Pati ba naman sa Christmas at New Year, wala ka ba rin? Umuwi ka na, Daddy. Uwi ka na. Anak, huwag mo nang istresin si Daddy mo. No! Nangako si Daddy na uuwi siya, tapos ngayon, ibebreak niya yung promise niya. Anak, matutuloy naman yung promise ko. Isipin mo na lang na kasama mo si Daddy. Ayoko. E di sana, hindi ka na lang nagsabi kung hindi mo naman tutuparin. Anak, intindihin mo na lang si Daddy. No! You lied to me! You're always lying! I hate you, Daddy! I hate you! Anak, sandali lang anak. Pagpasensyahan mo na. Nananabik lang ang anak mo sa'yo. Umasa kasing makakasama ka niya at makukumpleto tayo sa Pasko. Kung hindi lang na-stroke si Mama, uuwi naman talaga ako. Hayaan mo. Kakausapin ko ang anak natin. Sige Han, pakipaliwanagan na lang si Patricia.
Tol, paano ba yan? May iwan ka ng mag-isa rito. Ayos lang yun. Maliit na bagay. Baka malungkot ka dito ha. Sira. Basta mag-iingat ka sa flight mo. Oo, sige. Ikaw rin. Balitaan mo na lang ako na maganap dito. Sige, chat na lang. O sige, bye. Sayang. Kung wala sanang nangyari kay nanay, makakauwi rin sana ako. Hay, itutuon ko na lang sa paglinis ng flat itong pagkalumbay ko. Lilipas din naman ang Pasko. Three, two, one. Merry Christmas! Merry Christmas, Han! Merry Christmas din, Han. Merry Christmas, anak. Pasensya na at hindi ka nakauwi ng dahil sa akin. Ayos lang po yun, Ma. Ang importante, nakalabas na po kayo sa ospital at nasa mabuti na kayong kalagayan. Basta po, makinig na lang po kayo sa payo ng doktor at iwasan ang mga bawal. Oo, alam ko naman yun. Kaya lang, yung anak mo, nandun sa sulok, nagmumukmuk. Hindi pa rin ba kayo nag-uusap? Hindi pa nga po. Kausapin mo na lang. Paskong Pasko pa naman. Opo, pakausap nga po sa anak ko, kay Patricia. O sige. Anak, kakausapin ka ng daddy mo. Patricia, anak? Huwag ka na magtampo sa daddy. Pasko na. Hindi na nga tayo magkasama. Hindi mo pa ako kakausapin. Kayong tatlo magkakasama. Ako mag-isa lang dito. Kayo nila mami mo at ni Lola may handa. Ako bread lang at coffee. Kasi kailangan ko magsakripisyo para gumaan ang buhay natin. Lalo ka na, big girl ka na. Malapit ka nang mag-high school. Madaming gastusin sa eskwela. Anak, sorry na ha. Daddy, uwi ka na. Miss na kita. Dati-dati kapag may celebration, lagi kang kasama. Pero ngayon, hindi na. Shh, tahan na. Daddy, uwi ka na po. Uuwi naman ng daddy, hindi ko lang masabi kung kailan. Namimiss na rin naman kita, kayo ng mama mo. Kaya huwag ka na magtampo sa akin. Lahat naman ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti ng buhay natin. Batiin mo na ng Merry Christmas ang daddy mo. Merry Christmas po, Daddy. I'm sorry kasi nagtampo po ako sa inyo. Naiintindihan ko naman, anak. Bati na tayo ha, okay? Merry Christmas, I love you. Dear Love, mahirap para sa mga katulad kong OFW ang mawalay sa pamilya, lalo na sa ganitong okasyon. Ramdam ang pagkakaiba ng selebrasyon ng Kapaskuhan sa ating bayan, lalo na dito sa bansang aking pinagtatrabahuhan. Nalulumbay man ako dahil hindi ko kapiling ang aking pamilya, ay nananatili akong matatag dahil sila ang aking inspirasyon para sa patuloy na paglaban sa mga hamon ng buhay. Sa mga tulad kong OFW na hindi makakauwi ngayong Pasko, dalangin ko na sana ay makaipon pa tayo pare-pareho para sa susunod na Pasko ay ang mga pamilya na natin ang ating kasalo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!